kalbasa, manok ikusi-kusi para gisa, gulay, kamatis, bawang para sa aswang. Hello guys, magluto tag munggos special ni Arta. Luya akong gidagang luya day. Akong gidagang luya kay Lilo. Paninito sa tibok. Uy. Masusunta ang kanta. Ito gusto nga gluto. Let's go! Pagtalong sa kahapon, ug sa dughan na walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaklay, sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa pagkataw sa gagapno, dami ano sa punog ng mga luha, wakinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, anong sakit man. Inigsilak sa adlaw sa sayo sa kabuntagan, masusunta ang katawong maning kalibutan. Hidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggahan, nga nanagawi ning kabukiran. Ug mo padulong sa pagsalog sa kahapon, sa dughan na walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay, sama ka na ko nga sinalikway ay magamahal. O kinabuhi sa pagkataw sa gagapno, ngabihan ano sa punog ng mga luha, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, anong sakit man. Sige ka, ayun. O kinabuhi sa pagkataw sa gagapno, ngabihan ano sa punog ng mga luha, wakinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, ganong sakit man. Ay ay ay, ay ay ay, saan mo yung balas na kinakanan yung mas? Tama. Saan mo na dyan? Gutom naman. Ngaw lang guys, ngaw. Namukas to kanimo. Let's go, kaya kuya ganyan si balas yun. Let's go, kaya lang. Libre ka na sa apartment, may auto pa. Dati nung halang ikaw ang gugma ko. Iyo ulilang maputi kabayran mahalag. Mahihiwa guys, mahihiwa.